Revicon! Tugo, Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang SRP! with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1! DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Hi! Hello! 7:41 oras sa Pilipinas. Hatod yan sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your Continental Authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siring man hatod po sa Indokan Klinik ni Dr. Odeante. Pipahayag po sa Gabos na sa iyang klinik bukas. Asinyaon po siya mga tugang oro aldaw. An oras hatod sa Indocal. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Yo! Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Ito po ang hapot sa DCGB. Ngunyan pong aldaw ni Bernes, dahil pong personalan, kita po mga tugang trabaho lang. Mga kahaputan, kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot. Ha? Pero alam niyo ba mga kaibigan na gumising ako kanina na feeling positive and happy? Alam niyo naman na these days, that's already lucky. Kaya naman po mga kaibigan, naisipan ko po na i-share ang good vibes with everybody. Today, magbibigay po ako ng tips on how to be lucky. Simple lang naman po mga kaibigan. Just ride, tap, and enjoy at McDonald's. Ulitin ko po, simple lang ang gagawin ninyo. Just ride, tap, and enjoy at McDonald's on May 22, 40% off ang quarter pounder with cheese. Wow ha! 40% po ang quarter pounder with cheese when you present your McDonald's app. Kaya po mga kaibigan, bago mag-ride-through, be sure po na na-download na ninyo ang McDonald's app. Ilagay po dyan sa inyong mga cellphone, mga Android phones. Siguraduhin po na na-download ninyo ang McDonald's app. And back to my tips mga kaibigan. Una po, ride through with your four-wheeled ride. Pasok dyan ang mga kotse ni tatay, van ni tito, at skateboard ni kuya. Sama nyo na po ang karito ni Manong. Pangalawa, present the McDonald's app pag may order o pag kayo po nag-order mga kaibigan sa McDonald's ride-through. At ang huling step to have a lucky ride, ito po ang panghuling step para magkaroon tayo ng lucky ride mga kaibigan. Enjoy 40% off on your quarter pounder with cheese. Oo, ganon kalaki mga kaibigan ang discount from 142 pesos. Ang quarter pounder po with cheese ay 85 pesos na lang. Kaya po mga kaibigan, bukas yan May 22. Bukas po May 22, ride, tap, enjoy tayong lahat. Diba? Kita-kits! Promo runs po on May 15, 22, and 29, 2021 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 118893 series of 2021. Ano pa? Ride-through na. McDo tayo. Diba? Siguraduhin lang po na may app kayo sa inyong mga Android phone. Sure yan, may discount ka mo.
sa mga produkto ng McDo. Let's go! Alright, let's go! Mga tugang, buhay namanong bareta sa ngunya na pag-aaga sa tuya tabing programa, dangugan nindo ini. Tawtad, may hapot ako sa indo, pero i-connectar ko digdig. Mga tugang, kitang mga Pilipino, i-text nindo ano pa sa indong opinion as in reaksyon? Sa naging pahayag mga tugang kan sa tuyang gobyerno, na dapo ipag-anunsyo ang klase ng bakuna na itutudok sa satuya. Sabi ka ni is that so? Bako so? Is that so? Ano nga, lagadi? Okay lang ba yan? Nabasta na sa nang ika-apudan, ika nga tabi pulano, tutulukang ka na ngunyan kibakuna, dumigdi ka na sa vaccination site. Okay lang ba yan? Nadaina i-anunsyar kan gobyerno kung ano po ang ibabakuna sa tao na beneficiaryo kay ni? Ano ang opinion mo? Ano ang reaksyon mo? Iyan ang hapot. Kaso hapon, mga tugang frustrated po so nagkapera niya tong mga kababayan dyan sa Daraga. Actually, nag-arapod sa kuya ini, mga tugang, Lunes pa, pinagbilog-bilog ko sa detalye, kung napano, taso mga iba na mga senior citizens, mga tugang sa Daraga, naka-schedule na bakunahan sa kaso Monday, kuta. Naka-schedule silang bakunahan. Buda, may mga babarakunahan pa kang brand mga tugang na AstraZeneca sa Daraga. Kansukwana, night before, may nag-abot na sa indang informasyon, mga tugang na canceled da po sa vaccination sa Daraga. Cancel daa mga tugang sa vaccination sa Daraga, mantang nakahanda na po ang mga persona na babakunahan mga tugang kan AstraZeneca. Tan sabi, pinold out daa po sa Daraga sa bakuna. Pwede man yan. Buda pwede yan na nag-distribute sa Daraga mga tugang bako direkta na Department of Health. Iyan ang hapot na to. Tas sa pag-pull out ka ito, syempre, ang hapot nakaturo kay Mayor Vic. Di ba? Sa pag-pull out ka ito, ang hapot nakaturo sa Municipal Health Officer. Ang hapot ka ito, nakatutok sa mga nagbabantay kan, paproseso kan vaccine. Di ba? Sisi man ang primero nga hapoton si Mayor Vic, nata ngayon kinansel kami, natamuyaw naman sa lokal na gobyerno. Nata nga tabi dok nga na-cancel. Ano man nga dok na paraitan. Sisi ang babasulon na ko sa lokal na gobyerno. Ang hapot, nata tapig pulled out ito. Pig full out ito. Duman sa Daraga. Sa Indinara, kang itong hinali, mga tugang, may nagsalida. Nata sinalidahan mo ito, imbis na dagdagan mo na sana kung arog kaan ang gigibuhon. Iyan po ang satuyang lilinawon. Ngunya na aga, digdi po mga tugang sa satuyang programa. Renz Luna po, nasa linya. Renz, good morning, Renz. Pati si Renz, na full out man. Hello? Finull out man si Renz gayon. Hello? Okay na? Renz, Yes. Pagod na pull out ka naman sa Daraga. Ano, malin ako digde? Pagod ako nag-pull out ka naman. Ano ka turos na kasimbag? Ade, nawara. Sige. Ano nangyari man ang kainin na vaccine na ini na finull out sa Daraga na supposed to be ibabakuna kan Monday? Go ahead, Renz. Yes, maray na agad bibir, maray na agad sa mga pantabay, sa mga kanyatong. Bako kan Monday pala. Ano ngunyan? Friday ngunyan ano? Friday ngunyan. Gara kaso Miyerkules. Kan Miyerkules pala. Kan Miyerkules, sorry. I stand correct. Correctan ko ang buhay ko. Kan Miyerkules pala sa vaccination schedule. Okay. Sige, go. Yes, maray na agad BP kasi maray na agad sa mga pantabay, sa mga kanyatong mga bareta. Dismayado si Mayor Dick Terete, makalis nga din na ipulaw.
kan gobyerno probinsyal kan Albay ang maabot sa 50 AstraZeneca vaccine hindi sa banwaan ning daraga. Kapag tugay-gay kan DC Sibilyo sa naunang bita ng bagay tanging maaraman ang rason kung nata sa entrevista niya to sa naunang bita ng opisyal kaya sinabi na pinull out kan PHO ang maabot sa 50 bakunang AstraZeneca at hindi pinalitan ng 300 na Sinovac vaccine. Ang kanina po na ni Mayor Vic kung nata pinagpo-pull out siguro sa iya na paggagamitan or itatao ang AstraZeneca sa iba pang mga kinakaipuan pambakunahan kan probinsya. Sin kay panganay niyaran sa totoo lang kung ano ang rason kung nata pinull out pa ang naunambitan ng 50 AstraZeneca. Pero sa naging laduman kan lokal na gobyerno, talagang dismayado si Mayor Vic dahil lang tadakol na ang nagpalista, nakasabay na duman sa listahan ng mga senior citizen na mapabakuna kay AstraZeneca. Kasi sa munyan mangyayari lugod, may impinsyente sin na masususpending una pansamantalaan pagbakuna sa mga senior citizen, lalo-lalo naman so may mga mapabakuna sa AstraZeneca vaccine sa laduman kan Rural Health Unit kan Dargalbay. Kapay nga rin ni OIC Dr. Cesar Mata, siyang sinabi na miscommunication ang nangyari kaso hapon, kan sa tama na inapot ang PHO siguro sa nag-committer ang PHO na magtaon ng bakuna pero hindi panagamot dito sa punuan kan daraga. Pero sa paglilinaw ng mga ni Mayor Vic na iso 50 ang ipo-pull out o pinull out na AstraZeneca, papalitan ng 300 na Sinovac vaccine. Kaya mga iso mga senior citizen, lalo-lalo na mga iba pang mga mapapula, pahalat na naman sa sunod na batch kada AstraZeneca na posible maputimbi sa banwaan ng taga, posible pa sa mga masunod pang mga semana. Pero so vaccine tabing AstraZeneca, so Sinovac yao na? Then patabi dito sa munyan na So 300 pa? Day pa nag-abot dito sa Dahil dalaga. pa nag-abot. Okay. Pero ano ang rason ta so 50 na AstraZeneca? So nag-text sa kuya kan sa Banggi. Medyo nairakon man ako. Tabata aranda na sa mga kurang. Roger. Nata, although 50 ini, pero dakulang tabang ini. Nata, pinull out. Sisa nag-order tabi Renz na pull out ang vaccine. Roger, siguro digdi kay Mayor Vic, so Provincial Health Office, so nagpa-pull out kaya yung bakuna. Nata, ta pina-pull out ninda ito. Da, abo nindang tawan ng lamang kansiring na vaccine sa mga raragin nyo. Sa hindi na raso pinull out na vaccine. Roger, ang tataramon tabi, VP kay Mayor Vic, ining 50 AstraZeneca, gagamitin ini duman sa iba pang mga babakunahan man kan PHO, pero dahil itaram kung anong specific kung type. Masaklap na pangyayari. Kategory ang pagbabakunahan kasi 50 AstraZeneca. Oo, ano? Tabata baga kasuhapon, hain si Angie. Kasuhapon, gari may vaccination sa kwan sa Astrodome. Hain, Angie, si Angie sa mobile. Angie. Wala si Angie sa mobile. Lipi. Garo, may report ka sa ako na dangog eh. Garo, elo pa ring mar. Elo, isa ito? Isa ito? Si Boy? Wala pa si Andy dyan tabi, Yes, Boy? Lipi. Oo. Ulit tabi, anak ko tabi, paluwas po si Ans. Oo, gusto kong makumpirmar kung kasuhap, ang gari ako nadadangog kasuhapon, dahil kulang matandaan ko sa na programa ito. Garo kay Pading Mar o kay Pio o sign ito na may vaccination kaso hapon sa Astrodome. Okay, sige. Pinull out, binalik ang probinsya. Dahil man sinabi ang rason kung natatabi Renz. Dahil lamang i-explicar kay Dr. Mata kung pull out ang vaccine na ito na para sa senior citizen. Roger, dahil man tabi ko na itaram, tama, kaswapon, so naging kasimbagan sa tuya ni Doc Mata, mas maray ng si Mayor na lang hapoton. Kaya ang initial na nakabot ng siya, mismo inigay sa rason nangyari, pero mismo si Mayor Vic nga, so nagkumpirmar, na-pinull out niya ni 50 AstraZeneca, pinalitan 300 sa Sinovac vaccine. Pero yaw na sa 300 sa Sinovac. Wala pa. Wala pa man. Papalitan pa sana. Papalitan pa sana. Di ba? Pinull out sa 50 AstraZeneca, papalitan kay Sinovac. Roger. Dahil pwedeng i-maintain mo sa 50 na AstraZeneca, tawan mo na lang kito 15 Sinovac. Ako manahiwagaan kaya ako eh. Kada ako sa kuya nagpapaabot ka intrigang bareta kasuapon pa.
Kaya lang di ko man nakakonfirmar kung basta may nagsugo, na pull out ito, tining darahon mo digdi. Aha. Ito lang anday ko lang makonfirmar talaga. Di ba ako pwede magtsamba? Pero may mga naghihinging sa kuya na mga persona kung nata ito pinull out. Aha. Oo, di ba? Roger. Iyan ngunyan. So ano rin ang mangyayari na vaccination sa daraga? Roger, kaya ngunyan tabi BP, ang vaccination dito sa daraga, so pang second dose na ini, so mga inot na batch. Pero so, pagpapadagos kan vaccination program, talagang suspendido lang una pansamantalang ngunyan na pagkaldaw. Oo. So kan Miraculous ko first dose ito. Roger, tabi BP, so AstraZeneca ito. Sa first dose ito. Pag nag-virtual meeting tabi ang press con tabi ang kwan, ang DOH Rens, ihapot mo daw iyan kung ang magdidistribute kan vaccine sa kada munisipyo, probinsya mismo, o bako direktang hali sa DOH. Roger. Di ba? Ihapot mo daw tabi iyan. Ako kaya, nahirakon man ako kan mga senior citizen kasuhapon na nagpararapon sa kuya tungkol dyan. Unless na talagang may valid reason talaga na kaako-ako. Tama ba ang Tagalog ko? Kaako-ako. Anong Tagalog kaya? Kaako-ako. Katanggap-tanggap. Accepted. Validong rason na katanggap-tanggap sa mga daragenyo kung nata pinull out sa vaccine na para sa inda kam probinsya nin Albay. Siguro kay po na magpaliwanag kay ni ang PHO tabi Renz. Adi? Kay po makauron ta kay ni si Dr. Senet. Ano? Ipa-explicar ta kay Dr. Senet kung nata iyan. Di ba? Ano rin, sigari nabak, sigari na ako ang natusukan ka kiringgilya. Sigari na ano man ako. Oo. Natouch ka kang report mo? Hindi man ako na-touch. Nauyam. Kaya man ang dehuyaman kaya 50 Lima. Ito. Pero ngunyan, may vaccination ngunyan data, Berens? So second dose na tabi ni BP. Second dose ngunyan. Tangunyan palan, may schedule na vaccination, second dose. Ito, dahil po, no question ito. Dahil mo ito pwedeng halian pang second dose ninda ito. Di ba? Roger. Pero yan napupull outon mo ang medisina dyan na di mo na explikar sa mga beneficiaries ka na naghanda naman sinda dyan. Yan, hindi yan katanggap-tanggap unless talaga na may justifiable reasons na katanggap-tanggap sa mga daraga na magiging beneficiaryo kang vaccine. Roger. Siyempre, ini ba ko ni si Roger? Roger tabi BP. Roger. Gani naman, naginit naman ang sakuyang tambutso. Ang ano, so bato ko, nagkukulog na. O sige, haputon ta si Kwan, si Dr. Senet kay ni. Tan sabi, PHO ang nagpa-pull out. Roger, sa probinsya mismo. PHO. PHO o probinsya? So, PHO. PHO. Haputon ta si Dr. Senet kay ni kung nata iyan. So, babakunaan mo kang AstraZeneca. Ano iyan? Sa ilig may labo ko mag-conclude. Kung second dose sa babakunahan mo ka ito, may problema na. Tata na second demo sinaray ito. Kung first dose man, nata man tayo priority mo ito, na dapat ito nakalista na sa mga taga-daraga. Roger. Pero may something man. Abo ko mag-conclude muna ha. Pero kung ibinalyo mo dumantay ng priority mong bakunahan, second priority ang mga taga-daraga? Na naka-schedule para sa vaccine na ito? Iyan ang nga puta. Yo. O sige, ipa-follow up tayo yan ha. Paki-follow up daw tabi ang GK ni dyan sa Kapitolyo. Kung napano ito, asin ka nangyari kaya. Di nga, tarog kayo ni, gusto sabihin mo, bako ko priority ang mga taga-daraga? Yan, medyo conclusion ko man sa na yan. Pero, aramon tamo naan sa indang rason kong nata. Although 50 ini, pero sa 50 ini, maski saro sana, importanteng maray iyan sa mga daragenyo. Di ba? Yun na naman. No? Talagang natatats talaga si Renz. Natatats talaga si Renz kan mga nangyayari.
Natatouch talaga si Renz kan mga nangyayari. Hello? Yes. Hello? Yes. Yes. Okay na, BP? Okay na? Okay na. Oo. PHO ng Masimbag kayo Ayo. Napapaluha ka? Di yun, man. Gari yun, oh. Iyo na palo akong Oo. nauuyam talaga. Oh, sige. Kaya sabi, BP, ano ka nagdag na informasyon dito sa Loas? Rans Luna, Studio niya. Ay, salbatan ng pangyayari sa Maabaka. Hello, good morning. So, Henry, good morning. Yes, sir. Good morning. Maraming sabi, sa natukar mo iyan na iyan sa Daraga baga nangyari. Oh. Kasi, kan weekend, may nakahurong akong barkada ko. Nasabi sa kuya, nagkaistoryahan kami tungkol sa vaccine. Frontliner sinda, although NGO sinda ang pakasabi sa ko, dahil panganit niya kami nababakunahan. Iyo. So, nata niya ako today pa. Okay, ang sabi sa kuya, habok kaya kan head me na senador na magpabakuna kay Sinovac. Ang gusto niya ngaya, hindi nga nang binanggit mo na bakuna. Oh, iba man iyan ang gulo adi. Ibang ang gulo yan. Kanya, nagmulas ako ta. So, kasuhapon siguro ito na hiling ko, may nag-post. So, vaccination dyan sa Astrodome. Oh. Ito, itong grupo na ito, nagpabakuna na sinda. Itong grupong kauron mo? Iyo tabi. Sige daw. Tayo na i-verify tatami, Bingo. So, dahil ko lang aram kung anong bakuna ang ginamit duman sa Astrodome. Iyan ang aramon ta. Kung anong bakuna man ang ginamit Oo, sa pero Astrodome. ang point is, natatahabok ninda sa Sinovac. Iyan Habukan ang head hapo. tindakan Sinovac. Iyan ang abot. Di po ba? So, kung Yes. i-connect mo, pinod out to sa Daraga, papalitan ki Sinovac. Iyo. Medyo man ang Di ba ba? may kwan, may dapat linawon. Maka-intriga man talaga. Yes, may intriga, may mapapaisip ka eh. Iyo nga ni, so baka niya ako pati sa vaccination program, committee ka mang giraray. Yes. Diba? Yes. Oo. Kaya baka Okay. madali na bagan eleksyon, makadamiton man yan sa eleksyon. Okay. Yan sana. Okay. Sige po, yan Salamat, lang. Bigo. Yan lang, sabi. Di ba? Yan. Pangyayari sa Maoraro. Klaro hunta daw iyan. Hello, good morning. Good morning, Vivi. Yes, sir. Morning. Arko niyan. Ang aning matabangan takama na magbibigong kayo, no? Sige daw. Kung iyan allocation kang DOH sa PHO, pwede ganin tayo pull out. Okay. Ngunyan. Pero kung allocation ng kang DOH mismo sa local, sa munisipyo, yan pwede i-pull out din da. Iyan ang actually dapat sa DOH dapat masimbag pa yan kung ang pag-distribute nila sa mga munisipyo syudad binaagi pa sa probinsya o direkta na sa munisipyo. Yes, sir. Iyan ang tapos mo sa iya. Di ba? O niya, kwento may big priority sa PHO. Nagbakunahan kang AstraZeneca, kaya replace nila kang Sinovac. Kaya which is, day pa man gani. Day pa man. Inapiga po na, tuga pa sana. Istorya pa sana. Tigimay ko, sir. Kung PHO ang pagkasabi na, sa provincial health office yan. Iyo. Diba? Di kung doon sabihin, ang allocation kaan, ali doon sa inda. Iyo. Kasi hindi nag-distribute duman. Kasi Pero ang hapot nga regardless kung saan nag-origin ang vaccine, ang allocation, natatapin out. Dapat ka, ang apoton... Tabata sa mga mapabakuna ko taka, nagkarigos naman, naghirilod na pati. Para may pag tinusok man lamang sa braso, daing kuan, pagkuskus kan, so tikuskus bagang ti alcohol. Daing madarang lubag. Salamat ikaw. Ang ligas biday, nag-aarong paraan. Kung di medyo may ribok na dakula ha. Actually, di kita ligas ang gabos na senior citizen, Astra ang pikotulok. Iyo actually pare, ang ang Astra talaga designed for senior citizen. Yes, sir. Yan talaga, yan para talaga senior citizen yan.
Di ba? Yung kami trial. Baliktad baga sa Sinovac. Ang Sinovac baga primero dahil pwede sa seniors, di ba? Tadi trial yan. Dahil pwede seniors. Ngunyan, after ka itong kung nagdesisyon sa gobyerno na pwede na sa seniors, sabi kang WHO. Kaya binakuna sa seniors. Yes, sir. Okay. Salamat Kaya ikaw. ikaw, pupunta ka, Astrato o Sinovac? Di nga na kung karapatan na magpili, kung anong umabot, iyon na iyan. Basta kung naghahalat na sana. Di ba? Takabo na nga na ipa-announce ni Presidente ang ngarang kan vaccine ay tutudok sa tao. Kaya naman mga pigbawa nila pag gano'n niya na kung Astra o Pfizer o whatsoever. Di. Yung ka sa bago. Di patataram. Pag sabing schedule ka, mas ganong bulungan, ipadukan kayo mo. Iyon na yan. Iyan ang ihakutan nga ni. Kung ano yan, dahil na dapat pa-announce, pag naramang kang tao yun ang bulo, vaccine na i-announce, nagdadragsada ang tao. Pag uning bakunang inidit ang tao. Ang tarong pa-cancer na nahiling ko, kaya abo din daw ibugtat. Luminataw ba sa pangaran na may ma-expired na bakuna? Kung ano-ano nasa na. Iyo baga, may mga spider, salbata na talaga. At social media talaga, mas kanuna. Ay, hindi nga kung mga expired. Bata, so expired na. Pwede pang ibakuna. Salbata na. Nahiling muna. Sabi? Sabi sila yung mukaswapo na ang gobyerno man na ang nagpuputol, nagdilipid siya kang mga lay na tala. Imagine, so expired na. Pwede pang ibakuna. Saan ka maka... Pinaklir ba ka sa Diyos kaswapo? Sus ko mo. Saan mapabakuna ka na expired na? May ikabamuya ka kaan? Ang patunta ka, lumang na sa drugstore. Mapapal na si Bulong. Expired yun, sabi ka, hindi. Pwede pa yun eh. Bakala nang yata. Pwede pa mandang yan. Ano ba yan? Okay. Salamat, Pico. Thank you. Salbata ng buhay tayo. Anyway, yan tabi. Madali lang ta. Standby Lowensa. Madali lang tabi, Jim. Itry kong apudan si Dr. Senet. Ito. Baka lamang masimbag kita ngunyan ha. Alas 8 Gs oras sa Pilipinas. I-clarify tatulos ini. Tabaka salaman ang mga pagdududata. Nag-ring ang number ni Dr. Senet. Nag-ring ang number niya. Ring number niya po ini. Yana. Baka salaman ang mga pagdududata. Kaya hapoton ta sinda. Ito nag-ring. Baka busy o nasa tara mo. Ang mga health officers ngunyan talaga busy. Pati ang mga doktor dyan sa mga LGUs. Mga busy talaga po. Dahilan sa arong kaining bagay. Wala talaga. Nasa meeting kayo si Dr. Senet, an acting provincial health officer. Yun number niya. I-text ko po kung pwede tang maapunan para i-clarify ta yan. Wala na. Nasa meeting gayon o busy. I-text ko po pero pa-reporton ko, ilog ko muna ang report. Mga tugang ni Lowens Barcena. May parehas istorya digdi sa Bakakay. Pig-pull out daw. Ang 100 na vaccines para kuta ngunya na Friday para sa mga senior citizen and persons with comorbidities. Bata pigbridi ko na kuta man ngani ngaya o pati si Bishop kuta pigbridi na palan na mabakunahan may pinull out man palan sa Bakakay na sanggatos na pidasong vaccines. Not supposed to be ibabakuna ngunya na aldaw para sa mga senior citizen as in comorbidities. Di man nangyari sa ngunya na aldaw pinapull out man kang probinsya. O ikaduwa na ini. Ikaduwa na ini sa Bakakay. Dapat talaga makauron ta si Dr. Senet ka ini. Dapat talaga may paliwanag ini kan provincial health officer. Sige palawag ko muna si Lowens. Habang nag-report si Lowens, tabi, mga tugang, i-text ko si Dr. Senet. Baka pwede maski short interview sana. Imagine sa Daraga, pinull out. Sa Bakakay, pinull out man. Ano nata yan? What's wrong? Mga tugang, ano ang nangyari? Di ba? Taod-taod tabi. Iyan kayang AstraZeneca iyan talaga mga tugang, kan iyang ginibo talaga, saruan sa mga vaccines
na para po mga tugang sa tuya na mga senior citizens. Okay? O sandali. Report muna tayo. Kapitan Jojo Orozco Canrawis Legazpi nag-araso ang dungo. Sa Bareta na tapto sinda sa nagbabayad din kuryente sa Legazpi. So mga taga-Rawis mga taga-Rawis sa bilog na Legazpi, 70 barangays po ang Legazpi, number 2 ang Rawis, na nagbabaraya din kuryente. Nagarasodaan dungo ni Kapitan Orozco. Lowen, si detalye mo. Salamat, bebe. Gina po nin mga dakulang aligasyon lugod. Kan magbaga, asin mag-araso ang dungo ni Kapitan Jojo Orozco kan Barangay Rawis, Legazpi City. An APEC o Albay Power and Energy Corporation pagkatapos ng ngili-ngilian inisa nagluwas na uring-uding na top 2 sinda. Sa top 10 na barangay na delikadong maputulan ng kuryente dahil sa daay pagbayad. Ini aning ipinagunambitan sa DCGP ni Orozco na dakulaan sa iyang pagtubod na bako residente niya. Ang sulamenteng may kompromiso sa bayadan, saan barangay niya nyaraon ang mga oficinas di gobyerno, darakulang eskwelahan, asin mga negosyo, asin mga darakulang bodega na posibleng iyo ang pagduda niyang iyo ang may kompromiso. Susog kay Orozco, imposible na residentes. Ang maka-generate kay nin siring na utang kasaradaywan sa naan harong kay ni asin seryoso sinda sa kampanya kontra illegal na supply ng kuryente. Apisar kay ni dahil sa siring na bagay i-expose sa DCGB News ni Kapitan Orozco ang sa iyang mga pinagsasabing napapag-araman na kung igugutingil kan APEC ang bagay na ini, daiman nga ni daw nagigibo kan trabaho ang iba sa opisina sa ibang aspeto. Takon may nailing siyang may mga nagtatap ng kuryente para maka-jumper, i-report niya daw ini mismo sa APEC, pero daiman lang daw damang ini mina-aksyon. Iyo nga nang pigasabit tabi, Lowens. Roger. Kadakol ka nagpaparatirik sa kuya, digdi na may jumper ngayon, digdi may illegal connection. Pag napaforward ta dyan, dahil mang ki-aksyon. Si Kapitana mismo Mismo nang kinonfirm ngon yan, mismo nang kinonfirm ngon yan ni Kapitan Orozco na siya nagigibo mangkaan kung re-report sa APEC dahil mang kinag-action sa problema ninda tungkol sa mga illegal connections. Roger to data, mangnong na nga ni daw tabi BPD, may kikontador, may aircon. Yan. Dakulon pa siyang mga naiisihan. Ngunyan, sana mismo daw kayo ni nagre-report sa APEC. Sa APEC man daw aligado, maluya ang aksyon. Iyo, binalik to dal lugod. Roger. Binalik to dal lugod. Oo. Pero Okay. pasigdi, susuk kay Kapitan, ang para putol man daw ng kuryente. Mas dapat man daw ining reparohon kan APEC kung mapipili man daw mag-internal cleansing. Taaligado kung may napuputulan, may nag-o-offer man daw na ibang paraputol, 1,000 o 2,000 pesos na kantidad. Sa kabaga. Para itap ang linya kay ni sa kuryente pagkatapos na putulan ang supply ng kuryente sa main kontador Sa kabaga. dahil sa dai nakakabayad din bill. Sa kabaga. Alian kay Kapitan. Pusok kay Orozco, iyo ini ang dapat nagibuhon kan APEC, bako daw na idadamay ninda ang mga pinagsasabing pobreng tikoy na nagbabayad sa kuryente, maski isibot-sibot sindangon yan sa pagkukuha nin mga pondo sa mga bayadan. Yes. Nagluluwas kaya na number 2 sinda sa dakol ang bayadan sa Legazpi. Number 1 ang Bitano. Na 18 milyones pesos ang kantidad daw kan babayadan. Di nagbabaraya da sa mga taga-Bitano. Number 1. Number 1 Bitano, number 2 Sinda, Rawis. number 3 Sutaysan, Taisa number 3. number 4 San Roque, San Roque number 4. number 4 San Roque, tapos Odigde sa initial na Number 5. May number 5. Igwa, number 5 Gugun. Gogon. Number 6 Barangay 17 Rizal Street. Okay. Pampito. Sisay ang pinaka-the best na nagbabarayad ang number 70, Sisay. Daita BBP. Dapat pati man ito. Magkitaraman ito, di ba? Ang number 1 ngayang din nagbabayad o ni 1, 2, 3. O naman ngayang number 1 na mga mahigos magbarayad, 1, 2, 3. Sisay iyan na mga mahigos magbarayad na. Nga na, pag nadangog din ng unyan, magparakpak man lamang ang talinga, buda ang kapitan dyan, dahil magsungguki, aso.
Actually, tama ang aligasyon ni Doc lalo ni Doc Kapitan Orozco. Oh, Mga arog man talaga ka ng mga nakaabot sa kuya, dahil man talaga napupundo. Yan, anhamon niya sa apik, simbaga daw ngayon nindo ini. Iyan ang apot. Ugar, hindi kitang oras na para aapod ka sa apik. Roger. Wala kitang oras, ha? Pinagpaabot naman ang siring na bagay kan DC Chibinyos kay Sir Leslie Capos bagay kan apik. Ano ang sabi ni Sir Leslie? Dahil pa rin simbag. Kasi yun nga, pag-iisipan kung anong isasagot yan. Kasi mabigat ang naging, ang naging tablada. Oo. So tablada ang magabat. Oh, itataram nga nindo sa barangay ming dakula ngayang kantidad kamo man nga ni ngaya. So mga iba nindong personnel, Yes. report ngaya ako digding may nagja-jumper, di nga yan hindi inintindi. Yes, Tapos yes. nga kan, pag may naputulan niya sa mo, may mga uroper man nga sa indong nagpapamidbid na taga-apik na lalagan lubot kidnapper. Yan. Nga niya magkakuryente. Yan. Palit kan salit na kantidad. Okay. Ano ngaya ang simbag nindo kay ni? Yes, Bago ngaya yes. kamo magparataram na may mga top 10 na barangay sa Legazpi, ang dahil nagbabarayad sa kuryente, tagari daw, medyo daw makaturo-triste. Ano na daw sa mga konsumidor na Okay. nagbabayad din tama. Okay. Roger, yada BBP, ang istoryang portulan ng kuryente. Baliktad, mas magabat. Mas magabat ang baliktad. Grabe, counter-attack. Okay. Ako po, si LBB, thank you very much. Alright, sandali lang Jimmy ha. Standby ka mo mga tugang ta si Jimmy. May bit-bit man ining dakulang istorya. Ha? May bit-bit man ining dakulang. Nasa linya si Kapitan Yuli ke. Kapioli! Naputol si Kapioli. Ugari, nag-upload si Kapitan Yuli ke Kampawa. Okay. Sige tabi, mag-commercial muna kami. Ang mga baretang sa indong nadang katod sa indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nestogrow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestogrow. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, great taste na premium classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classics. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit
kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Crown Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemet Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo, natibaad na
Nakakaputan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap. Peel the label and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya mag-todo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak. Hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Sipulin Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments. For those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers, please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri.
Likayan ang pagsigarilyo as in pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure as in cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadire para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang 831, taod-taod po ha, abangan nindo ang interview ta kay Madam Rose Ray. Tungkol man ini sa APEC, boda kuryente. Hindi na pupundang problema ta sa kuryente, boda APEC. Ano? Kakaurunon ta mga tugang taod-taod lang, mga tugang, ang presidente kan Chamber of Commerce and Industry sa probinsya Canalbay. Ha? Bago po yan, aramon ta mga tugang ang misteryo sa likodan kan pagka-impound kan duwang dump truck sa DPWH. May duwang dump truck po na na-impound mga tugang na pagsadiri kan DPWH dinara po sa provincial impounding area. Ano ang rason kung nata na impound ini? Ano pang misteryo sa likodan kan pagka-impound kay ni? Jimmy, nasalita, ilitaniya mo. Go. Misteryoso ang pagkaka-impound ni Haro Sarong Simana kanduang brand new dump truck color orange pagsadiri tan DPWH resibido ini digdi sa provincial impounding area sa barangay Salvacion, Daraga kanakaging simana aldaw na Miyerkules anday pa na-establisher kan DCGP News ano ang violasyon kay ni. Pero sigurado kay ni may violasyon tabi bibi. Ando ang dump truck unong sa pag-transportar nin mga quarry materials. Plate number UOL 116 as in UOL 117. Okay. Nakulon ang hapot na nagtataririk sa isip kan mga bantay digdi sa provincial impounding area asin mga nagpakahiling kay ni primero bagong dump truck nasabing mga sa dire kan departamento kan obras publikas natapik takargahanin bye-bye as in dadarahon ang mga ni kung sa inalugar kanatipan kan task force quarry digdi sa impounding area blanco kahit naman ini inabutan Sutrak rinilis na ini kan Miyerkules alauna nin pagkahapon. Okay. Sa kunanuan violasyon kay ni dahil man aram digdikan mga bantay big turnover sa na ini kan mga membros kan task force man quarry aside sa 3rd district kanakaging Miyerkules pitsa 12 sunod ako sa Jimmy sa 3rd. Okay. Pitsa 19, Miyerkules naman, iraray eksaktong alauna, sarong simana. Okay. Alauna nin hapon, pigton over ini sa nagngangaran na Engineer Jasper Abensa. Kan DPWH? DPWH assigned na ini, hapot na niya to ini, sa ini, naka-assign Regional Equipment Management Division ano opisina da dyan sa may aeropuerto yaon sa may kataning kanan ba Engineering First District Office sa yaon iyo yan anak niya tong informasyon sa property sindang kuang kayan property custodian kam ngunyan kahit nasabot kung hain na so dump truck hapot nata na-release ang duwang dump truck makakapagtaram kini penro officer sa kunanuan violasyon kini anuan compliance o remedyong kinibo rason para i-release gikan digdi sa impounding area medyo nadakop so duwang truck kan task force quarry tama may karga aligado din bye-bye may kargang bay gusto sabihin tabi Jimmy tadi nakop ito deki tultul na papeles na inahiling na violasyon so task force quarry tama o baka dahi talaga pwedeng day man talaga tanata inimpound buda dinara nahihilingan itong day papeles diba kaya inimpound yan sa impounding area sa Salvacion
iyo mananggadang hapot, ano ang violasyon? Tanata din ako, buna in-impound. Buda, ani ka tama sa hapot mong ikaduwa, nata ang DPWH ang nagahakot kan baybay na ito, kung ano man ang laman ka ito na materialis na ito, saan tama ito, Jimmy, dadarahon? Sa indadarahon. Sa dadarahon, buda, nata sina nagahakot ka yan. Ano? Sa inito, dadarahon ng mga baybay. Iyo. Buda, ikatulong hapot, nata rinilis kan Miyerkules, nakakomply na kang requirement. So, ano nangyari? Alauna nin hapon. Dahil na inabot kan DCG Binyos, na malang luyaman, magparong-parong kan barita. May kwan talaga, G. May misteryo. May misteryo baga? May misteryo talagang nangyayari. O yan sa release order sa messenger mo na? Nailing ko. Di ba? Nailing ko. Ang release order niya, mananggad, tama so sa ibong petsa, pero ang misteryo talaga, kung nata din ako, siyempre, ang presumption tadeng papeles, di ba? May footage kita dyan, oo. Oo. Tama, di ba? Biyari ko sa kan mo. Nata yung release order written sana. Amo na nga niyan. Dapat may kuwang karoon nga niyan, may resibo. Ano ito? Release to. May pangalan baga? Engineer. O yan o. Engineer Jasper. Ano yan? Abainsa. Tapos, released by. Isumbin ko sa pinadara mo sa kuya. Released by. Ako na. Apotunta daw si Rick. Ay, garo si Rick Aram ni Rick niya. Provincial Task Force. Nag-release Provincial Task Force Quarry. Kaya? A certain Ray Basco. Ano yun? Arab kan penro? May ballpen pati, may notebook pati sa kataning. Bata, nata ang release order taarog ka. Hindi lamang kitemplate ka din nakakuha na ini, naka-computer? Nga, na makangalas baga? Talbatana. Dapat may resibo kayo dyan kung ano ngayon nagmultaw kung ano. Ano violation kayo ni? Dahil man din si Digday. Basta ngayon inalat ngayon Digday. May karga nga ito. 1 week. Ray Basco, 34 years old. Gani bagay niya pinabit, This said heavy equipment turned over to the team leader of Task Force Quarry. Misteryoso talaga diyan ang balita mo, Jim. May misteryo talagang nangyari. Misteryoso talaga. Sususugot tayo ni. Misteryoso. Bata pinapa-check ko na kay Angie. Nagasurungog ta aso susugod ka dyan kay Angie sa Kapitolyo. Susugod niya. Bata nagasungog na? Yung ngani. Misteryoso? May misteryo talaga? Hanapon ko. Kumbaga na nasusog ni Angie, baka punas ng supakasurat. Maringaning, napicturean ta. Misteryoso talaga ini. Ako tayo kita ka ng release order. Dahil ba pwede dumanon si Madam Quantes Atos. Yung bagaan Penro dyan, di ba? Bako ang Task Force Quarry under kan Penro Albay? Ihapot. Ang misteryo mo, ang sayo mo talagang report, may harong kababalaghan. Dump truck, kan DPWH. Nagkakarga si Baybay. Dinakop, daing papeles. Inimpound kit duwang simana, after kan 2 weeks, na-release. 1 week. 1 week na-release. Dahil lamang kirason kung nata ito inimpound, buda na-release. May misteryo talaga. Bakit kasabay nito sa quarry operation? Engineer pati yan, nag-releasean. Hapot ko niyan. Hapot ko niyan. Ay, nasa dump truck. Sa tudraho na baybay. Ay, nango niya sa dump truck pati. Talaga. May misteryo sa likod ng mga pangyayaring yan talaga. Ipagpatuloy natin. Bago dump truck ito, nagdudugo-dugo pa. Iyo baga. Sige, hanapon na si Madam Tesatos. Okay. Kalibot kihapot na BBP. Grabe nga po talaga. Makulog na sa payo. Dahil mas kisimbag. Ito na si Simbagan Mahanap kita kisimbag ka hanap tayo ng tanong ng sagot. Hanap tayo ng sagot ha. Okay. Jimmy na salita. Si Jimmy nyo. Salbatana. Madali lang Standby ka dyan, Angie. Tagadi na susog na ni Angie kung ano sa rason, mga tugang, kung nata na pull out sa mga vaksin. Nasusog na ni Angie kung nata na rason ma-pull out sa mga vaksin.
Pero ilog ko muna si Madam Rose Ray. 8:39 sa Pilipinas. An oras hatod sa Indoka. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nagdadangog ka mo kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Bataon ni si Padingmar, may pinuruwad pa man sa kuya na informasyon haling LCWD. Lalong umininit sa payo ko kang pinuruwad sa ko ni Padingmar na informasyon. Dali mo na naglalaba kita. Wala ang mo pang kuryente o kitubig. Pagkawara kang tubig, ding alternatibo, taan generator, unserviceable. Salbataan na Padingmar. Lalong umininit sa payo ko. Madam Rose, good morning. Madam Rose Ray, ang presidente, yes, ang presidente po mga tugang kan Albay Chamber of Commerce and Industry, pagkauronon tangon yan, tungkol po ini mga tugang sa sa gigibuhon na pagtiripon sa virtual meeting po ini. Kuryente mo, kuryente ko, ako rin ay apektado. Madam Rose, good morning. Tabi graray sa imo. Diyos maray na daw po sa Indogabos. Sa true po kag Albay Chamber of Commerce, kami po nag-iimbitar sa gabos na konsumidores na mag-attend po digdi sa samuya na gibuhon na dialogue through online. May number po na ipopost si Henry. Dayaon po dumaso ID number. Tapos po so passcode. Yes. Alas 2 po ini kang hapon Martes. Kaya puhanta po magkasararo lalo na po ngunya na nasa kuang kitab na ibang sitwasyon. Dapat magtarabagan po kita. Dapat masabutan ta ang bawat lado. Kaya man pwede na sabuton ta lang si APEC, kaya man pwede sabuton ta lang ang konsumidores. Dapat magkasurundo po kita para masolve ta po ang problema na dahil umabot kita na kita ay maging madiklom. Opo. Ano po, Ma'am Rose, ang pinaka-obheto ta na gusto tang makuha sa tabang po kang ACCI na nagiluwas mo ng ACCI po, kita, kamo ang kuan, kita ang ang facilitator digdi para magkasarabutan tungkol po digdi sa pigasabitan na stakeholders wide dialogue with APEC. Anong pinaka-obheto ta po na gustong makuha, Ma'am Rose? Ang objeto ta po digdi, si APEC through manager ako Alvarez, pikimbitaran ta po para i-present man po sa tuya ang sitwasyon ninda. Okay. Tapos, kita man, so sitwasyon taman, mga reklamo ta, paano ninda ma-resolver? Para magkatarabangan po kita maghanap ng solusyon. Dahil tayo di masusolve, dahil kita magtarabang sa talang saro, mareklamo, wala man kinakataong solusyon. Hinahagad ni po sa lambang saro, kung may aram ka mo na pwedeng solusyon, please po, paki-kuan manindo. Open man po. As far as nakuan ko po sa pakiki-communicate kay manager, kay GM, receptive man po siya. Tapos sinabihan ko po siya prangka na paano ako makapaapod kay meeting sa konsumidores nang inot na mga puro reklamo. Kaya sabi ko, mag-meet kita, ano ang solusyon? Para maibitar ka na mag-abot ang panahon kainin na aron ka nang mangyayari sa rapo-rapo. Dahil naman lugod ba sa Legazpi, lalo na nasa sentro kita kang kontak, kang komersyo, kang pagkabuhay, ang po gabos, apektado pong maray. Tapos mamati ta rin po, ano ang mga plano ninda in the years to come? Iyan, correct. Ilalatag, Ma'am Rose, kan APEC ang sa indang plano, short or long-term plan. And then, ano ang gusto tang maraman? Ano ang solusyon ninda sa nangyaring iningon yan? Buda, ano man ang pwedeng maitabang kan konsumidores para sabi mo nga ni Kasubago, magdumang kita sa tahaw, mag-meet,
para ining problema ta sa kuryente masolusyonan tabi Ma'am Rose. Ano? In the Opo. future lalo na na ngunya na presente na may namamatian kitang mga concerns tungkol po sa brownout digdi, brownout duman, iguan na mga nang schedule sa aga, buda iba pa na mga schedule na nakakaapektar hanggang po sa anday nakakabayad kang kuryente napuputulan kan APEC. Di ba Ma'am Rose? Iyo po, pati ang man po, so may mga illegal connection man po. Yes. Oh, bano yan ma-strengthen na reporting kang illegal connections dakol sin ng pigtataramananggad na mga iningaya mga areas puputulan nga tayo nagbabarayad may iningay mga areas may mga jumper illegal connections paano yan mapapakusog na matawan ng kipinalidad asin madakop ang mga nag-illegal nin kuryente. Kasi po, ang nangyayari, ang mga sa illegal connection na iyan, kita ang nagbabayad po kay iyan. Iyo baga. Ang difference kan dapat na bayadan, kita po na mga konsumidores manggiraray, binabalik po iyan sa tuya. Iyo po. Hindi yun po nindo sa inyong resibo, yaon po duman, may percentage po para dyan. Yes. System loss charge. Dapat magtarabang kita po. Okay. Pinapangapudan mo din po kung pwede ang gabos ng mga barangay captains mag-attend ma'am po. Yes, kung okay. pwede po. Okay. Ma'am Rose, ulitin ko lang po ha, bago ko i-announce yung number kung paano sila maka-join, sisay po na mga sectors o ano man na sectors ang pwede po na magpartisipar sa tuya na virtual dialogue sa maabot po na Mayo 25 tabi alas 12 alas 2 ang hapon aldaw yan na Martes. Go ahead tabi Ma'am Rose. Ang mga imbitado ta po, napadarhan tak imbitasyon, ang mga civil society. So mga iba-iba po na organisasyon ta. Okay. Po ang GCI, mga Rotary, pikirimbitarang tending po. Tapos pikirimbitarang tending po ang bilog na konsumidores. Okay. Parte po sindakan apektado. Opo. Sabi nga po, kuryente mo, kuryente ko. Ako rin ay apektado. Yes. Magayong baga napakaisip ki topic for dialogue. Okay, now, sabi mo po kasi bago, virtual kita via Zoom, uni po ang tandaan nindo, isurat na po nindo, mga tugang so gusto tabing mag-join kan sa indong concern, isurat na po nindo ini, tangani po na, bago pa lang tabi ni Ma'am Rose announce, kay pan po kigari registration mo na, dahil man po kay pohan? Paglaog ninda po digdi sa Zoom, sa link. room, dapat naka-identify kung halimbawa JC siya, Ayun. Rotary, consumer lang. Para ma-identify ta kung ano-anong sector ay nakakuhaan sa tuya. Iyo po, Sa tamay tourism, administrator man kita na nagbabantay po. Retailers, sa mall, para po gabos ta ma-address or ordinary resident sa mga consumer, residential consumer po. Yes, opo. Pwede ko naman Rose announce na link tabi buda Zoom ID. Yes, po, okay. Oni po mga tugang ang Zoom ID. Pakisurat na po nindo ha. Mag-join ka mo, tamay admin man kayo nagabantay duman para po mga tugang ma-monitor ka mo sa pag-join nindo sa virtual. And pwede ka mong maghapot sa APEC, board asisisay manayaon duman. Pwedeng itadyan baga po sa Zoom link, igwadyang ki-chat box, di ba? May chat box dyan. Doon po din do pwedeng i-type an sa indong mga hapot. Or may moderator man po dyan, doon po nindo mga tugang pwedeng erase sa indong clarifications para po mga tugang sa APEC. Pero tandaan po, hapot lang po ha. Kung kita po ma-join duman, bako na kita makikidebate sa APEC. Hapot lang para po masimbagan po ang sa tuyang concern. Okay? Oni po ang ID. 840-5855-1090. Pagkasurat mo daw tabi, Angel, taba kami maghapot ha. 840-5855-1090. 840-5855-1090. Ang passcode po, 052521. Passcode, 052521. Ang passcode po, 052521. Magayon po sa obheto ni Ma'am Rosa, sinabi ka sa bago, mga tugang na, mag-meet kita sa katahawan para po na dahil mang kinaapugan, tapuro kita apektado. Ika, ako, apektado kita. Di ba po, Ma'am Rose? Iyo po.
Okay. So, dahil man po ini required registration fee o whatever. Basta, Wala man, mag-join lang. Ma-enter lang sila sa room. Tapos may admin na ma-identify sila kung anong pig-represent tinda. Ordinary consumer. Okay. May tindahan. Whatever, para naka-classify ta. Iyo po. Ma'am Rose, pwede po makidagdagan mo itong sinabi ka tungkol sa paghapot na diba baga sa meeting tang initial, ito sunatandaan ko na suhapot pwedeng isurat chat box and then i-raise siyang kan moderator dumantabi sa resource person ta. Paano baga paminsan may mga meeting na sumaghapot, iyon ang nagapaliwanag, di ba? And ano po ang proseso kan? Pwede sila maghapot duman talaga sa chat box or they can open their hands baga sa virtual and pwede siyang i-accept na maghapot kay personal tabi via Zoom. Ang inot po, advise me po sa chat box mo na tasaro-saroon ta para baka umasamo. Yes. Nakul kita na mapaghurunan kasi baka kung magkuan dahil sa chat box naging debate na kitang matatapusan. Yan, tama ka po dyan. Ang hinahanap ta po solusyon bako iriwal. Yes, exactly. Okay. Hanggang anong oras tabi ni Ma'am Rose? Hanggang po alas 4. Pero kung kaipuan po mag-extend para ma-resolveran mga hapot. Opo. Aram ko po dakulod ang hapot. Okay. Pero po hinagad ko po kung naghapot ka mo baka pwede po tawanan nindo bang kisolusyon. Yes. Habang yaon si manager, masabihan ta kung ano man ang maitabang ta bako so agresibo lang kita kundi mahiling man niya, nakita man, nagmamakulog man, apektado kita. Kaya sindaman, in return, tawan man kita kimaray na serbisyo. Opo, okay. Ma'am Rose, last na lang po, apera kay engineer, ni manager Apo Alvarez, sisay pa po niya dyan na nasa panel na pwedeng haputon o magtaonin paliwanag tungkol sa isyong ini? Actually po, ang ma-attender po, pati si Mayor po, inimbitaran mi para mamati niya ang sitwasyon. Yes, karamtaman po si Mayor, very supportive yan, kaya ma-attenda po siya. Very good. Aside po kaya na mga sa panel, actually, ang nasa panel talaga si APEC. Iyo, sinda. Pero, aramtaman po, nasa tuya po sa chamber, igwa po kita mga experts din, na mga members na baka makashare man po. Yes. Oo. So, at least magkakaigwa ki sharing of ideas and sharing of information. Baka lamang at the end of the virtual, sabi nga ni, makabilog ki sarong solusyon na ang pagiging apektado niya to gabos, magdumampo sa maray na resulta. Di ba, Ma'am? Yan masanang katuyuhan kang ACCI para magkakaigwa kita ki maray na flow nin supply ng kuryente po sa tuyang probinsya. Bako lang po yan sa reklamo o sa pangkad APEC as sa tuyang paghurunan. Kung may mga idea po kamo na ma-share na pwede para sa kadakulaan na benepisyo. Halimbawa po, may expert po dyan sa Indo na makadiscuss about solar energy. Yan. Di ba? Pwede. Welcome po. Or mga alternative. may knowledge po kamo tungkol sa advocate mi po na Bicol Grid. Ang Bicol Grid po na yan, ang gusto sabihin po, kuang kita, nagtawang kita kisadiring linya, na dai na magpanila ang sa tuyang kuryente, pagkatapos mabalik sa mahalunonon. Yes. Kung may mga expert po, please come out and help us. Ay puhanta po ang sa indong mga tabang. Dahil po ini nagkukuhan puro lang kita reklamo, kundi solusyon po. Yes, opo. Ma'am Rosa, po pwedeng makipag-coordinate in kaso kung gusto mag-share kansay ng ideas para po sa mga sustainable alternatives na yan para po sa improvement kan sa tuyang probinsya o development kan probinsya. Pwede po sinda kuhan sa kan Albay Chamber. Igwa po ki secretariat. Okay. I think yaon po gay duman sa mga contact ko dinda. Pwede taman i-post. Kung duman na po mismo, before mag-start, mag-chat na po sinda na I have a solution or recommendation that might help para
mahiling ka na po, masaro-saro ta. Kaya nga nagkuhan kami ng iagi sa chat box Opo. para kamusta Ma-check. mababasa. Yes, Dahil oo. wala lang tawag. Yung sharing po, Ma'am Rose, may duration po kung how many minutes lang? Sa ngunyan po, dahil pa kami nagtatao kid duration, depende po sa isi-share. Iyo, Sa iyo, kung iyo. talaga na substantive, Mm. na dapat mation, Mm. talagang dahil tama pwede yung sabi yung 3 minutos lang. Yes. Okay. Very good. Okay. Ma'am Rose, ulit-ulitan ko po ini na Zoom and passcode para sa Tatuya. Bude i-post ko man sa Facebook kong personal. And then sa Monday po, balikan ta ka. I-remind ta sa mga kababayan ta, dakula ining pwede tang magibo para po sa Tatuya Gabos. Unless po na may pangapodan ka pa sa mga naghihiling sa Facebook, kasi nagdadangong po yan sa DCGB. Iuman lang po yan na sana tawanin do pong panahon na makipartisipar ka mo kasi ini po ang chance ta na mamati manindan sa tunlado ng mga konsumidor. Opo. At iuman po ang chance kan apik kaparte maninda na mamati ta. Okay. Ma'am Rose, salamaton pong maray. Sa Monday po, isturbon tagaray ka nagkaperang minutos giraray para po ma-explain, ma-imbitaran tagaray ang publiko. Anyway, Martes pa man, 25, at least maka-prepare po sa mga gusto na magpartisipar sa tuya na virtual dialogue tungkol po didi sa kuryente na pinag-service sa tuya kan APEC. Ma'am Rose? Okay po. Opo. Salamatan po maray. Tabi, Ma'am Rose. Ingat po kamo. Welcome po. Thank you din po. Okay. Thank you so much. Thank you. Mga tugang, Madam Rose Ray, presidente po kang ACCI, digdi po sa Albay, siya man ang pamayo tabi kang SL Technological College Foundation, digdi po sa Legazpi City. Okay? Mga tugang, alas 4 na ugaring. Angie, alas 9 na. Angie, alas 9 na. Okay? Mga tugang, mapaaram na ako. Kadakol pa digding mga issues na iskanong ko na lang po pagkatapos ng tuyang programa. And pagkapadagos na po, ang mga issue po sa tuya na palibo. Thank you. Henry Maceda po. Dahil pong personalan, kita tagahapot lang. Goodbye. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35